Usa ka 51 anyos nga babae giaresto sa kapulisan sa Zamboanga City tungod kuno sa chismis. Ani ang report. Wala magdahom ang 51 anyos nga si Eli Bernardo Cabaya Cruz nga taga Barangay Lonsuran, Zamboanga City nga dakpon siya sa kapulisan tungod sa kasong 2 counts of slander nga gipasaka sa iyang silingan nga wa ginganli sa warrant of arrest. Matod sa suspect, analang kuno sila'y personal nga problema sa iyang silingan ug duna kuno siya'y mapakita nga ebidensya sa iyang mga gipang istorya. Chenyo proven de Berasan, monitored ya sa del NBI, monitored ya si IDG International, monitored FBI, monitored si IDG, with evidence rin ako by my hands. Tapi di lang nyo, kaya man harap na korte para makaalaman na ang katotohanan. Hinoon, matod sa kapulisan, makapiyansa man ang suspect apan kinahanglan kining mobayad og moabot sa 72,000 pesos. Ayon na may kinakaharap siyang dalawang case at 2 counts na slander dahil po doon sa pagmamarites na alam naman nating nakakasira ng puri. Ubos sa Revised Penal Code Article 358, posibleng mapreso ang bisan si kinsaman ang mapamatud-an sa kasong slander. Iwas-iwasan po nating manira ng moralidad ng pagkatao ng kung sino man dahil may kaukulan po tayong parusa dyan. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.